Pinoy Bus Driver TV. Kami ka pusit. Ito, malapit na tayo daw sa Magno. Bicol. Alas 6 na. Maliwanag pa. Mahalon sa gitna, may pusit, mahalon. Mahalon yung pusit. Ito sa Peripaskat. Onboard, Peripaskat. Montenegro, Bobitikan. Kahit baktong yan, baktong raw. Ilaw ng ilaw. Pagpunta tayo sa Level Peripaskat. Kaya ang Montenegro, Bicol pusit.
Matnog Pier. Kaya na lang alin doon sa mga. O marami ko bisit, nakadaon na tayo sa Matnog. Kung sila tayo, maalon man, wala ka sa alon. Malaki din ang alon, may kapusit. Sakayan sila sa Montenegro, may kapusit. Kailang. Nakapuno na sila ng kamuti ay. Uli, sabi ko na. Pagdating yan sa Manila. Walang gutom yan. Kung sila tayo. Ano? Nakayanan nyo yung alon? Maliit lang ang alon, ano? Buti, pinta ko sinakyan nyo. Huwag nyo akong kalimutan i-subscribe, ha? Si Pinoy Bus Driver TV. Ang inyong driver. Uy, dito ba kayo? Anong pass number nyo? Anong pass number nyo? 211. 211? Ano? Pisang ko? Yan o, 1950 nyo. Yan. Wala namang 211 eh. Daligaw, buksan, daligaw.